Dagol! Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Isang magandang biyernes, mga kabisyo. Kasama mo, Nakakita na naman maganda. Manggas, para sa Sino Ako? Dahil sa pagpatuloy na pagtaas ng presyo ng langis, isang engineer ang nakahanap ng diskarte para makatipid. Hinahaluan niya ng pinagprituhang mantika ang langis ng kanyang SUV. Pwede ba na yun? Isang renewable advocate, si Engineer Ed Presencio. Ang diesel ng kanyang SUV ay hinahaluan niya ng gamit na mantika. Regular pa rin naman daw ang kanyang pagpa-change oil pati ang PMS. Pero bago gamitin, dapat linisin muna at isala ang nasabing used oil o mantika. Ayon pa sa kanya, since 2019, ginagawa niya na raw ito. Wala naman daw naging problema sa kanyang SUV. Kaso, may disclaimer. Hindi niya pananagutan kung hindi uubra sa inyo ang kanyang diskarte. Ayon naman sa mga automotive expert na imbes makatipid, baka lalong mapagastos ka pa kapag nasira ang iyong makina. Pwede raw yan sa mga lumang modelo ng sasakyan. Pero sa mga bago ay hindi na raw ito uubra. Ikaw, kabisyo, gusto mo rin bang lagyan ng pinagprituang mantika ang iyong sasakyan? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. So, hindi nasira sa kanya? Hindi naman. Parang umubra naman siya. Sabi nga niya, pag hindi ko po sagutin kung Kung gagayahin nyo. gagayahin nyo, tapos hindi umubra sa sasakyan nyo. Oo, hindi ko naman sinabing gayahin nyo eh. Pinlex ko lang. Pero ang swerte niya, di ba, makakatipid siya sa oil. Sasakay niya naman yan eh. sa Pero bagay. ikaw Tita Max, if given a chance, Hindi ko si... isusugal mo. Hindi. Oo. Hindi ko isusugal. Ako, ganun Kasi din. wala na ako nasasakyan. Oo. Baka kasi halima bumigay. O kaya baka mag-amoy fried chicken. Ang ganda ko. Diba? O kaya mag-amoy tuyo. Nung napanood ko nga yung balita, sabi ko, mukha hindi ko kayang Paning gawin hala? yan. Hala. Ang ganda. Hala. Ng sasakyan. Parang sabi ko, ay, hindi ko kayang gawin sa sasakyan. Siguro yan. sa luma nga yun, para nga testingin mo. Totoo. Pero sa mga bagong modelo, baka hindi Siyempre, mga bago model. Hi, model. Hindi, modelo ng sasakyan. Modelo na sa... Akala ko Talaga modelo pag ng model. Casio. Sasakyan. Lalalala. Hello. Totoo. Pero nung panahon nga ng hapon, ginamit nila yung mga coconut oil. Pwede yun kasi nga sabi ng mga automotive expert na basic pa naman yung mga makina dati. Ngayon may mga injector na hindi na po pwede na yung mga Iba yung mga VTT, malapot. may ibig sabihin yun, VTT. VTT. Hoy! Variable tigas dito? Variable tigas. Hoy! Tita! Yan. Oo, hindi mo na pwedeng haluan ng mga malalapot na oil yan. Tsaka lalo pa yung mga ganyan. Kasi sabi nga ng expert na masisira yung mga Tapos injector. kahit ngayon, di ba, baka mamaya maraming magmodus na dagdagan ng tubig yung gasolina. Ayo, isa pa yan. Diesel. O, Kasi syempre kailangan makabenta. Mura lang yung gagawin, gas. maawa kayo May nagbebentang bote-bote, kunyari Baka lang. Haluan nila. ng olive oil. Sosyal. Mas mahal pa yung hinas. At yung silty yung sasakyan. Diba? Diba? Siya? Vegetarian siya. Haluan ng ng Ano pa mga pwedeng ihalo dyan. Pero ako, coconut oil. Yan. yun nga. Vegetable oil.
Canola oil. Ano pa yung mga oil? Baby oil. Ay, baby. Hindi, baby oil. Haluan ng Kahit anong pwedeng ihalo mong oil, pero andulas ng oil? ng mantika. Sabi ko, akala ko, Uy. Ilagay ko sa buhok, Yung baby oil, yung mantika. di amoy Amoy Tigil na natin. Hindi, ituloy mo pa. Amoy manok. Amoy manok yung mantika? Yung Yung alin? Yung SUV. yung SUV. Shout out sa mga may SUV. Ako lang akong problema dyan sa mga gas. Sa SUV? Sa mantika. Mm, Yung mga rich kid tulad ko, hindi kami namumblema sa mga ganyan. sa SUV nyo. Sa mantika nga. Pag nag-grocery ka, anong dinadampot mo, Col? Mantika? Huwag na itigil Hindi, na corn natin. beef. Corn beef. Mahilig ako sa corn. May mantika din naman yung corn beef eh. Sa bagay. Nagugutom na tuloy ako. Nakagutom tuloy. Mamigay tayo ng 1.5 mamaya. Oo, abangan niyo po yan sa Love Knows No Boundaries. Mga kabisyong driver natin, tutok lamang po. Hanggang alas 9 pa po si Uncle Dagol. Tanya Chinita. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!